Boy Kalikot po for another motovlog. So, ginagawa po natin ngayon ay bracket ng givi box. So, di ko po nadala yung givi box, yung buong givi box, pero andito sa akin yung holder, yung sa ilalim nitong bracket nito sa ilalim. So, yan, naisukat ko na yan. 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 So napakasimple lang po ng design natin. Wala pang ano ito, walang welding ito. Ginawa ko lang kasi wala akong welding machine. Is butas lang at saka screw. Dito ko siya dinikit sa may bracket na to na ina-attach yung fender, yung back fender. Ito, ayan, yan, diyan ko siya dinikit. So kinuha ko yung screw dito kasi medyo maikli yung ang screw, kaya kumuha ko ng medyo mahabang screw, kaya ganyan. Tapos angle bar lang lahat yung gamit ko dito. Nagputol ako ng angle bar, measure 9 inches yung ganito. Tapos binutasan ko lang na sentro sa may bracket. Pagkatapos nun, nagputol ako ng dalawang angle bar na may habang 10.5 ito, 10.5, kasi meron pa akong 1 inch na bend dito ito, nag-bend ako dito, yan, magkabilaan. Tapos pinutol ko dito yung sa gilid dito para maikabit ko tong isang angle bar. So 10.5 inches yung haba ng dalawang pag ganito. Tapos nabutas din ako dito sa dulo-dulo, ewan ko kung ano, focus, yan, dito sa magkabilang dulo, yan, nabutas ako. Tapos attach lang ako ng screw and bolt dito. So binutasan ko to, nabutasin ako dito para ma-attach yan. Tapos ito yung sa likod 7 inches, nabutasin ako dito para maikabit ko yung screw dyan. Yan. So yung ano ko lang is dapat hindi siya naka ano dito, hindi siya nagtatouch dito, o hindi siya dapat nakapatong dito. So ang gagawin ko, maglalagay ako ng bracket dito na mababangga yung stock na side holder ng Rusi, side grip ng Rusi, mababangga siya. Tapos para hindi siya nakapatong dito sa ating signal light. So ito yung ginawa ko. Yan. Mas maganda siguro dito ko siya na-move. Maganda dito siguro nilagay para maangat siya dito para nakapatong siya dito sa dulo. Dito imungo ko lang yung butas ko dito. sentro
So, ito lang yung gagawin ko. Nabutas na ako kanina dito. Pero nakaganito rin siya. Hindi siya nakatungtong dito. So, ang tendency is dito siya papatong sa signal light. So, ayaw kong mapatong yan sa signal light. So, iurong ko yan dito. Siguro mga half an inch. Yun. Para maipatong siya dito. Yung duli nito mapatong dito sa may stock na hand grip. Yun. Magiging it will serve as ano yan dito brace sa ilalim. Hindi naman yan lubog-lubog palagi kapag nakadikit na dito. Hindi yan lubog-lubog. Yan. So yun lang gagawin ko. Measure ko, butas ako dito sa kabila. Yan. So yan, minarkahan ko na parang tools na yan kung saan ako bubutas. Yan. Ang gagawin natin yun is itidrill na yan kaya na ginawa ko dyan. Yan, kabilaan. Yan. So drill tayo. So yan na po mga boss, nabutasan na natin. Yan. Hindi ma-focus. Anyway, magkabilaan yan. So, nilagay ko siya sa ilalim nitong horizontal na bar. Para dito, straight dito. Walang nakabukol. Liban dito. So, yan. Ang ginawa natin. So, ang gagamitin ko dyan, instead of screw, is ito. Dalawang malaking rivets. Ayan yung gagamitin ko dyan. Kapag may matibay ito, na-sense ko na matibay, papalitan ko rin ito ng ito, yung ganito na rivets para at least plain siya at walang nakaharang kaya nito, nakabukol. So, lagyan natin ng rivets. Ito na po. So, nalagyan ko na ng rivets magkabilaan. Ayan. So, hindi siya umaalog. Matibay siya kasi nga tight dito, fix, tapos nakatungtong siya dito, nakapatong siya dito sa may stock na ito, stock na hand grip ng Rusi. At saka, yan, tingnan nyo, hindi na siya nakapatong dito sa ating signal light. So, yan, kahit patungan mo yan, hindi na yan bababa kasi nga, ito, nakapatong siya dito sa stock. Ayaw ko kasing tanggalin tong hand grip kasi nga kapag meron kang angkas, talagang very convenient siya na as kapitan sa likod. So talagang walang kabayong angkas sa'yo na may kakapitan siya. Kaya ayaw ko yung tanggalin kasi napupugian din ako. At saka itong design na to is pang ano lang naman to, tawag dito, hindi to fix na design kasi kung gagamitin ko lang to pag merong, for example, delivery, may bibilhin ako, yan lang yung purpose ng paggagamitan ko dito. Pero kapag daily commuting, tatanggalin ko rin to kasi mas gusto ko yung cafe racer na look na setup ko dito. So tingnan natin kung magiging itsura nya. Okay din naman pala. Hirap pa. Tayo. So
Okay din naman pala. Kapag mayroong box dyan sa ito. Okay pa din yung forma. So, box na lang kulang. Yung 4 sheet may hindi ko nadala. So, mamaya pag-uwi ko sa bahay. Yan, diba? So, ang gagawin ko dyan, tatanggalin ko na lang yan at saka ipa-primer at lagyan ng paint. Okay? Yung gagawin natin ngayon.